Hello mga ka-YouTube! Again, this is Rena Rocks. Welcome back to my channel. And today we're going to have a quick unboxing and review sa isang equipment na nabili ko sa Lazada. And this is a cooling fan equipment na pwede natin gamitin sa laptop. And this is very affordable, just around 250 pesos including the delivery fee. So I hope you will watch the video and I'll show you from unboxing To using the equipment on my laptop. Ito na guys ang ating product, which is a cooling equipment for your notebook or laptop. Usually yan for computer and laptop. Ang feedback nito guys. So let's unbox it. Okay. So, sa loob, dito na lahat sa loob. So, we have the wire, USB. Siguro ito yung isaksak sa ating cooling fan. We have ito mismo. Ito yung device. Cool, cold. So, para siyang robot. para siyang ito laruan. Andito na lahat. Ayan. So, mukhang matibay siya no? Ayan. Kaya ito yung fan, ito yung exhaust, or ito yung magva-vacuum. Tapos gupin niya yung init ng laptop. Okay, so dito yung isaksak yung power cord. And ito yung parang switch. Ayan. So malalaman natin yan. And ito yung siguro kasama siya. Ito yung ilalagay dyan. Parang support siguro. Yan. Saan siya na guys? One man band tayo ngayon. Yan. So, parang ina-assemble ko na. So, parang pwede mo siya tanggalin para dumikit to sa baba nung mesa para hindi magalaw pag ito ilagay mo siya sa laptop. Ayan. And we have the rubbers. So, tatlo. So, you can choose kung alin dito ang kasya or ano yung sa tingin mo mas effective dun sa bibig nung vacuum. So, ano natin? Ito, maliit. This one. Tanggalan muna natin to. Oops. Lagay muna natin tong rubber. Ito yung nakikita ko sa YouTube. I-suot mo lang para ito yung maging salong-salo yung hangin, kumbaga na maihigop niya, hindi makalabas. So ayan, meron na tayong bulldozer. Parang vacuum. Okay. So, sa kasay natin yan. So, ilagay natin to sa laptop. O, ilagay mo natin to. Balik natin. Okay. Pwede mo rin to tanggalin yung adhesive tsaka dito para dumikit sa laptop. And then yung USB wire. Yan. Kasi ito yung saksak mo sa USB socket ng laptop. So, ito yung power niya. So, ito yung side ng laptop nyo guys dito sa left or kung saan nandun yung exhaust. So, ito yung exhaust nyo. Meron din kasi iba may exhaust sa ilalim. Actually, may exhaust din to sa ilalim pero dito naman kasi talaga na naka-design yung
cooling fan na yun. Pero ito yung hihigupan na. Ayan, so ayan na po, naka-attach na po yung ating cooling fan sa ating laptop. So, naka-on na tayo. So, ayan, naka-attach na po mismo dun sa exhaust fan. So, naka-on na siya. Pwede niyong hinaan, pwede niyo ring lakasan. Depende kung gaano niyo siya kailangan, kung talagang kailangan niyo siyang i-cool down ng mabilis. Kaya tagal talaga siya mag-absorb or matagal niyang kunin yung init ng laptop. Unlike this one, talagang pwede mo siyang parang vacuum style eh. Kaya maraming gumagamit nito ngayon, guys. Kasi portable siya. Pwede mo siya kung saan-saan. So, very portable, very effective, durable, and again, sulit talaga yung pera nyo dito. Nakakatulong talaga siya. So, ayan. So, I hope, so, ayan na guys. Thank you so much for watching. I hope meron kayo napulot na konting information today as we unbox the cooling equipment from Lazada. And again, I really recommend it. It's durable and effective. And of course, very affordable. Thank you, and I hope you give this video a thumbs up, and I hope you consider subscribing to my channel. Bye bye.